welcome back to my channel. If you're new here, please don't forget to hit the subscribe button. So in this video, mag-unboxing tayo ng in-order ko na air fryer from O-Shopping. Dumating na siya, so ito siya. Taran! Ang laki niya, di ba? Ang bigat. So, in-order ko siya parang inabot ng 10 days bago makarating sa akin yung in-order ko. I paid through cash on delivery. Meron silang option na ganon. And then, kapag in-order mo yung air fryer, this is yung small nila or mini air fryer, may kasama siyang plastic container na free. And then, according to this is how much. Binili ko siya for the price of 1,995, and then yung shipping fee niya, bali naging total po is 2,127.16. So binigyan ko na lang ng siya ng 1,150 tapos tip na. Anyways, meron naman siyang ipoprovide ka naman, nakikita mo. And then, let's do the unboxing. Okay naman yung nung dumating yung box, mabigat siya. And then, madami packaging tape. Nakaseal naman siya, wala namang butas at wala namang dent. Ito yung nakalagay doon na free na container. Nakalagay na free EDCO storage round container. Kasama yan sa dapat na marireceive ko during the time na in-order ko siya. So, complete naman. Pwede siyang lalagyanan ng ilan kaya ito? Pwede siyang lalagyanan ng kung ano-ano sa kitchen. Pwede sugar, flour, or any condiments na pwede ilagay sa kitchen. So, doon na tayo ngayon sa ILO Mini Air Fryer. Ito. So, ILO Mini Air Fryer. Yung maliit lang muna yung in-order ko kasi tatatlo lang naman kami sa bahay. So, tsaka first time kong gagamit ng air fryer. Hindi ko alam kung paano. So, let's see. Buksan na natin. Yan. Basic information about the product, before and how to use it. Yan. So, may mga parang instruction manual. And then, it also comes with their very own recipe book. So, dun sa tayo nga na first timer na gagamit ito, paano ako magluto ng chicken, ng fish, ng fries. So, meron instructional guide, recipe book. Sa recipe book, merong mga dishes na nandito, yung cheddar, croquettes, spring roll, Korean barbecue satay, chicken wings. So, marami kang pagpipilian ng mga dishes or menu na pwedeng gamitin yung air fryer. French fries, potato croquette, potato wedges. Ano ba potato? Mga
potato chips, chicken wings, may steak. So, marami rin naman pala mga pagpipilian na pwedeng i-try. And then, pagkatapos nyan, ayan, may styro sa loob para maprotektahan. And then, buksan natin. Ayan. And then, eto na siya. Yung air fryer, naka-plastic din siya sa loob. Ang bigat niya. Ito na siya. Wow! Ayan, natanggalin natin sa box itong ating mini ILO air fryer. Naka-plastic din yung cord niya. Tanggalin natin. And then, yung loob niya naka-cling wrap. Para mawala ng hindi ma-scratch. And then, kulay black yung pinili ko. Tanggalin natin yung cling wrap. So, ito na siya kapag wala ng cling wrap. Ikot natin. Then sa harap, this is the timer, and then I think this is the temperature. Yung temperature guide. Yung temperature niya ranges from 80 to 200. 80 to 200. So tingnan natin yung instruction manual. So nakalagay dito, yung voltage niya is from 220 to 240 volts, and yung power consumption is 1000 watts. So meron din siyang air outlet. So kapag magluluto ka na, mag-air fryer, gagamitin mo yung air fryer, dito lalabas yung init na niluluto mo. And then meron din siyang alagay na air inlet and power indicator. Yung power indicator. And then, tama nga kanina, this is the temperature knob, and then this is the timer. Para buksan, para buksan, okay. Ito na siya. This is the, ang tawag dito, food basket. And then, yung handle niya. And then, it also has an oil wrap. So, dito mo ipapatong yung food na kailangan mo. And
Usually, di ba, kapag ipiprito natin to, parang lumulutang, lumalangoy sa mantika to. So, titingnan natin kung ganun din ba yung magiging crispiness or doneness nitong potato once na mailagay natin siya sa air fryer. Ayan, tapos na siyang ma-preheat. Lagay na natin yung mga potato. Nakaset na ulit siya ng 200 and then cook daw for 10 to 15 minutes. So naka-on na siya and palabasan ko muna sa bed. Tapos na siyang magluto. Check na natin. Ito na siya. Tikman nga natin. Ito na yung naluto nating potato. Ito na yung potato na naluto. Hindi ko alam kung nasunog ba to or ano. Tikman natin. Lambutong siya. Pwede? Yung palata, diba? Yung iba hindi masyadong nasunog na lumutong. Kaya masarap.